What's up guys? Mikee Mercado here, your one and only plus size Barbie. At ngayon, dahil very boring kami, kukuha kami ng mangga, magmumukbang tayo. Kat Majay! Kat Kajay! Inulit! So ayan na nga, I'm with Jana Galan. And of course, ang ating nagka-camera is si Bray Bray. So mamaya na natin papakita yung mukha niya pagkakain na tayo. Manunungkit kami ng mangga ngayon guys. At nakita nyo na sa thumbnail kung gano'ng karami. So, ayan, laban na. Kung di ka pa pala nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na para hindi ka nahuli sa mga magagandang balita. At i-share mo na rin ito sa mga friends mo para share ang good vibes. Ito si Bray Bray. At saka si Jana. We're on our way kukuha ng mangga. Ito yung aking puppy. Uy, cute naman. Cute naman ng puppy na to. Sige, susundan mo ako. Susundan niyo ako. Yun siya. Sundan mo ako. Sundan. Puppy! Puppy! Ay, tabo. Ay, yun tabo eh. Ito eh. Ba, Bray? Natamaan. Wala na all okay. Last. Let's G! Tara na! Let's make bullets. Ay, may mga mangga pa dito. Meron ba sa loob sis? Meron pa mga yun pa. Lagay ko dito. Ay, nalulo. Nalulo. Ow. May message ka sa mga Barbie. What? What the fuck? Ikaw may message ka sa mga Barbie. Mag-subscribe kayo. Yes. Yun na rin, mag-subscribe kayo. Ano, huli ng lahat para balikan mo ko. Sana all. Pinabalikan. Paano ba balikan? Kasi ako hindi na ako binalikan eh. Iwan na rin ako. Paano nga to, Bray? Si Bray ko, daming jowa, apat eh. Sabay. Saka mo nang seryoso ko doon. Sino ba? Richard Quaton. Sarap. Yes. Sana all. Masarap.
Ang pinagkabalan nyo kanina umaga? Patulog. Ito yung maibong. What's poppin'? Buwang isang bray. Mas mabubang isang Jana. Perfect. Sa buwan. Ito lang. Anong balak niyo sa pasukan? Mag-grade 11 ka, Jana? Saan sa BN? Ikaw, Bray? Sana all. Ilan jowa? Wala. Ano ulit? Sana all may jowa. Sana all nagsasawa. How's life? Number 10. Ano pa meron ng ano bang meron? Sarap. Ano sa mga asin mo? Pag ang silibat tinanima sa tubo, ay pag ang asin tinanim sa tubo. Number 10. Magbalam. Makaroon. Pudi. Gahin niyo ako. Gahin niyo ako. Ang liit na yung pipili, no? Ang pako. Iko. Ano ka ba? Ako.
Sumasakit ng tiyan ko. Narinig ko. Ang yawan niya. Narinig ko. Alat. Una magsuka mamamatay. Masok ang salam. Awa. Ayak. Allah. Yan. Kung tuwa siya magpapasat doon ka mamaya. Ano na kasi natin? Deserve. Ayun pala. Hina niya naman. Dito pala ako. Hina naman. Lapit nang mangilo yung ngipin ko. Kaya kaya ka? Bakal? Hi, so ayun na nga guys, hindi na namin kinaya at sumakit na yung tiyan namin sa mukbang na to. Ito yung natira guys, ganyan na lang. Ayan. Huwag kayong mag-alala guys dahil it won't go to waste. Kakainin pa rin namin yan mamaya. Pero papahinga lang muna kami kasi yung tiyan namin is overload na. Ayan. Sana nagustuhan niyo itong video na to.